Migawas sa ballistic examination sa Philippine National Police nga ang puntok 45 nga pistola nga gigamit sa pagpusil patay sa radio broadcaster nga si Juan Johnny Walker Humalon nitong Nobyembre 5 sa buntag na lambigit sa laing pagpamusil sa Calamba, Misamis Occidental. Nasayran nga susamang pusil ang gigamit sa pag-ambush kang Jobson Baones nga usa ka municipal engineer sa Calamba nitong Oktubre 23 apan nakalingkawas sa kamatayon si Baones. Na-recover sa mga pulis ang pusil nga dunay 3 ka mga bala gikan sa drug suspect nga nasikop ato sa iniusang anti-drug operation sa mga pulis sa usa ka village sa Calamba, Misamis Occidental nitong Nobyembre 14. Gila ang suspect nga usa ka alias Johnny, construction worker gikan sa barangay Mauswagon. Gipasakahan og kaso si alias Johnny sa pag-ambush kang Baones. Apil sa na-recover gikan sa posisyon ni alias Johnny ang 3 ka sachet sa gituhang shabu. Gidaig ni Presidential Task Force on Media Security kon PTFOMS Undersecretary Paul Gutierrez ang Misamis Occidental Police Provincial Office nga gipanguluhan ni Provincial Director Police Colonel Dwight Monato sa pagpaningkamot sa kapulisan aron masulbad ang mga violenteng krimen sa probinsya. I-recall natin na noong October 23 ay binaril si Engineer Baones, di ba? Engineer Baones, at nag-survive siya. And then ito ay inimbestigahan ng pulis. So siyempre may naiwang islag doon, binalistik ito to determine kung baka previously nagamit na sa krimen yung baril, ano? Ngayon, as we know, noong November 5, napatay naman si Humalon. And then, siyempre, may mga naiiwang slag, binalistik din ito. Usually, matagal yung ano na yan proseso na yan. Ano? Now, noong November 14, as reported by the PNP, yung slag na na-recover doon sa engineer, binalistik, no? Now, in the course of the investigation, even before napatay itong kasama natin na si Humalon, na-identify na nila yung gunman, di ba? At ito nga, actually, sinampahan ng kaso ito yung suspect na si alias Johnny. Noong November 5, napatay si Humalon, may na-recover din slugs doon, ayun, ay binalistic din. Now, it turned out, yung baril na ginamit, it turned out na yung baril na yung slugs doon sa kay Baones at saka dito kay Humalon ay nanggaling sa isang baril. Gilantaw karon sa kapulisan nga posibleng si alias Johnny mao'y driver sa motorsiklo nga getaway vehicle sa mga suspect na responsable sa pagpatay kang Humalon. Yun ang tinitingnan ngayon. Baka posible na siya yung driver ng getaway vehicle ng motorsiklo. Kasi ang pumasok lang naman doon sa bahay ay 2 tao. Diba? Yung isang namukhaan, yung si alias Ricky, na may kaso na rin ngayon, at saka yung actual na gunman. Kung siya ay kasama doon, kung siya yung driver ng getaway motorcycle. Kahinumduman nga gimugna sa PNP ang Special Investigation Task Group kon SITG Johnny Walker aron mahatagan og hustisya si Humalon isip protocol sa PTFOMS. Sa initial investigation sa SITG, tulo ang gunmen nga responsable sa kamatayon ni Humalon nga gituohang gun for hire group nga aktibo sa probinsya. Usa sa mga suspect ang nahimuan og computerized facial composite sketch base sa mga CCTV footage nga nakuha gikan sa balay ni Humalon ug gila kini sa mga witness. Napasakahan na sab kini og murder og kawat sa Provincial Prosecutor's Office. 3.7 million ang reward alang sa makahatag og impormasyon ug makatudlo sa duha pa kagawas nun nga mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.